Tatandaan lang. Hello guys, meron na tayong na ano kay Kuya Val, talagang halos wala siyang pinipili, lahat binibigay niya. Yan bakit madaanan niya yung ano, yun. Talagang ano, wala akong masabi kay Kuya Val. Ito guys, ang ating adikain din at ipagpapatuloy ko kapag naging okay na yung aking channel. Susundan natin yung yapak na yung Kuya Val at pag nagkataon, bigyan tayo ng pagkakataon at tutulong na rin tayo sa adikain din ng Kuya Val. Hindi lang ako ang tinutulungan ng Kuya Val, pati mga maliliit na YouTubers, mga vloggers, charity vloggers, lahat yan tinutulungan ng Kuya Val. Maging hanggang wakas nitong buhay. Meron akong kwento sasabihin sa inyo. Itong si Kuya Val, akala mo seryoso. Magugulat ka na lang dahil kung magbiro, todo-todo. Hindi lang pala matanda, mga bata, pati na rin balo. Ang bigas. Ayan. Engineer na. Ang bigas. Ayan. Engineer na. Wala naman kong trabaho, Balo. Wala namang kong trabaho, Balo. Kapay nalunuran. Kita tayo sa Facebook! Ay, tawag si Kuya! May Facebook, Kuya! Kaya, kay Kuya Val Santos, makita tayo. Wala, ay, 17 na po. Mga bata! Ay, wala problema yan. Mga bata! Kung kasama namin nung maluludang. Pag may injection, madali naman gamutin niya. Receiving ka, ate? Receiving? Live siya ngayon sa i-upload. Sino wala pa? Ito, number 5. Nasaan na yung isa? Tawagin ng mga bata. Dali, nag-iinit yung mga bata. Dali! Bata, hindi Balo! Bata! Hindi mo isusuati! Bata! Wala pa. Kuya Val, yung bayo po namin! Ano gawin pamimigay ni Kuya Val dyan? Ito po! Isip tata, mali! Yo, yung ganito sana. Bata! Wala si Makuha. Baka nasa layasan na yun ito. Kuya Val, sa anak ko din. Anak ko din ko tawagin mo si Riven dyan. Oh, makuha na kahit matanda. Meron na po. Guys, una namimigay si Kuya Val ng bigas sa bawat bahay na tig-isang sako na. Ngayon naman guys, panoorin natin si Kuya Val. Mamimigay siya ng pagkain, Jollibee sa mga bata. Ayan, may names tags. Para siyang magkakandidato pero hindi naman. Ayan. Medyo malawak yung ano, nasa dagat sila. Ayun o. Dumadami. Mainit pero mainit siya pero malamig. Napaka malapit ni Kuya Val sa mga bata. Kuya Val! Hindi pa na! Nakuha na ako! Nagrumpo ka na! Hindi na po sila nag-asa lang yun ay makukuha pa. Hindi ka na mabibigyan. Mabuti yung bangka. Mga ilang buwan na po yung ano namin. Mula po nung November yan. Matagal na. November ba po nung magbagyo ng Ulysses. Ayun, Ulysses. Siya po. Wala nang Yung siguro naglaot sila, bumabagyo. Hindi po. Nagbagyo po ay hindi pa po nabagyo nang lumao. Ishi! Katatakbo ka! Ito ka na lang! Katatakbo na!
Nakikinig kayo. Bibigyan ng pananghalian siya. Ay, nakikilaw kayo. Number kayo, di ba? O, doon yung isang na. Ay, dahil lang sa ilong. Ay, sa ilong, sa ilong. Di ba kayo lahat? Sa ilong, sa ilong. Mainit. Isa-isa lang. Yan ang mga sa duman. Ito, bibi. Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, kalingap, dance, dance. Kalingap, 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 dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ago, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Kalingap dance, dance. Kalingap dance, dance. Naluhin mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagi. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Team Kalingap dance, dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap, Kalingap dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ago, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah.